sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukριστong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kahinibay! Kahinibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahinibay! Kahinibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dayag sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikoson. O Bati Arbonok Jr. O Bernie Bitok-Bitok. Kahinibay! Kahinibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahinibay! Kahinibay! Kahit sa balita, kahit sa kalingawan. O kaniya na ang mga gahi. Art Bunho Jr. Art Bunho Jr. O Bernie Bitok-Bitok. Bitok-Bitok. Good morning! Murabag itong now. Maing buntag Mindanao, maing buntag Visayas, maing buntag Luzon, maing buntag Pilipinas, maing buntag world, maing buntag netizens. December 10, Webes.
Basta Webes, Thursday yun na siya, ha? Inomdomin ninyo. Alang sa mga human rights protectors, human rights mga defenders, karon ang International Human Rights Day. So ang mga katungod at mga tawahanong katungod protektahan. Labi na ang katungod sa kababainhan. Una na siya ano, puro babae ng ano, kamang mga katungod sa mga lalaki. Kalay yung emphasize ka ng katungod sa mga bana. Sa mga bana. Ah, Nalita ka palag. Kung gipaksian na ang sweldo. good morning yung Good tahan. morning. Kumusta ka mo? Sa tanan mga namina ka ron sa Home Radio 93.5. Good morning. Salamat nga matagbuntag kami na inyong mga partners sa inyong init ng mga kape. Kaya siyempre na ibang gusto nga ma-update sa mga issues na mga kulba kayo. Makulban lang kung nalang mo ingon sa ito mga ganang kay kung sa inyong diya sa gaya ni Byburn kay at least ba namo diya katawanan tapos bright pag yun ang istorya. Diya kabalo ko bright ko so katawanan ka. So kinsa tong katawanan? Kala mo na ko nga ha kano sa ba na imong katawanan siya? Minsan nga ganang ko anang gaya na ba niyo? Bay gwapo kay ba? Seryoso Oh, kay seryoso issue. ba? Bright, Unya. tapos katawanan, ano ba? Mind challenging, intellectual, Oh. unya funny. Gwapo kay nga kombinasyon ba? Oo, Intellectual tapos funny. Tayong ko nga, intellectual mangyugo. Kano sa pa na funny ni si Art? Salamat sa inyong pagsubay ka namo labi na sa online social Salamat. media. Mm. Salamat kayo no kamo medyo gahatag ka namo og inspirasyon kada adlaw nga padayunon kini among ginahimo bisag usa ka oras lamang Oo. kami pero among ginapaniguro nga sulusod sa ka oras kamo inspired. Taliwala kamo tired aron dili mo ma-fired. Yeah. O siyempre, makatabang pa ta, maka-inspire, o uban pa. Anyway, lasay 53 na, Fiesco Day! Anong day na ba tayo? Day 10 sa ato ang Fiesta Pasko. Mag-usa kita sa Fiesta Pasko sa Villanueva. O karong takna sa ato ang Day 10. Hey! Abot Hello, good morning mga taga Villanueva. Dagang kinaminaw dahil sa ato diha. Basta taga Villanueva, guwapa. Basta taga Villanueva, guwapa. Automatic. Oy, basta ka namang ubang LGD nga. Muhi mo nga, ano nga, sige lang mo sa Villanueva. Siyempre, tungod kay, sila midangop ka nato o naila sila sponsor aning ato ang feature. Alang sa ilahang tourism nga countdown. So kamo mga taga LGU dia abre ang gahi ni Bay nga i-feature namo ang inyong mga unsa pa mga performance, Yes. mga aktibidad. Correct. Alang sa katawan labi na karon nga COVID pandemya. At least ang mga tao malingaw og ning taknaa sa ato ang Fiesco Countdown number 10. Kamalo ka kagahi art. Ilado kay ng Villanueva kay natay mga dagko mga kumpanya diha. Kanang mga industriya og sa kuryente. Yes. Ha? Labi na na. Karon, Nadi ang istiyag. yes. Napa ba si Jerome na istiyag? Bro na pa mangyapon siguro. Jerome, ha? Oo. Gay, Uy. Jerome, magparamdam po ka kay December na. Uy, bitaw. Naanami din sa gahi ni Sa Bay. gahi ni Bay. Ha? Oy, Boss Jerome, morning. Boss Jerome, wala namin dito sa Bulwa. Ano din sa Basig masagang yung pick up ba? Katulad ito, maanad mo nga naaday mo yung sa diha. Anak kayo ng mga hamon, mga lang, bisag ka ng mga abo. Uy, usap ya sa problema nila diha kanang mga power plant kaning mga waste di mi na mga kuan, di ba? Kaya di ba, coal? Oh. Niya siyempre, sunugod man na para Correct. makatag kuryente sa katawan. Ang problema ron, asa ilabay ang abo. Correct. Kay Oh. sao man ha? Karon morning karon lang nakaninda. Nay usa ka tawo nga nakahuna-una doan ni Boy. Siya gidaw na siya. Siya ang project manager sa Firebricks kay ingani ang gibuhat nila. Kay sa ilabay na or unsa ba? Gihimo na lang breaks unay mo panginabuhian pa. Ang LGU ang kapasiugdaan sa Correct. Villanueva. Galing Ha? talaga. LGU Villanueva nakahuna-una maghimo ka gitawag nga fire bricks daw ni Oo. nga pinasahi ni kay sa Pinasahi. hollow blocks. Oo. Ha? Kabalo ka na. Karon na kadungan na. Karon pa ko nakadungogan na actually. Ang kabalo- pangutana na ligon ba ka na? Kabalo ka sa fire bricks. Firebricks, bricks sa fire. Simple ba na? At para di mo na ko i-break na yun. Ha? Break to. Kauban nato karon ang project manager sa Firebricks Wayline nasa linya sa telepono. Di na to makita yung kanyag diyan ni dahil sa kwan.
Si Sir Elias Isgana nasa linya sa telepono. Sir Elias, good morning. Gahi Elias, good morning. Sir, good morning. May buntag. Wow. Patalinghog sa mga istasyonan. Ay, good morning ni mo boss. Ay, di man namo may mamat imong naong dagi tingog raman deni. Oo. Kanang unsa kay ka? Kanang protective kay ka sa imong face. Sayang skin. Sir, napukaw ba ka na mo, sir? O nakamata na gyud ka matag buntag, okay sir? lang. Okay lang. Ato ning isgutan daw, Sir Be. Unsa ning... Sir, di ba dagan naman ganang mga fire break, dagan namin kabot, ana. Unsay nakalami aning diha sa Villanueva, sir? Kanang sa inyo, sir. Sino Unsay... palami? Mukha mo ko din. Ay, dili ba? Unsa ba'y nakalain? Sabay kalainan na ni sir compared sa mga ordinaryo nga mga fire break, sir? Hello, Blacks. Ang atong fire breaks, gi-implementar ni sa atong Congresswoman Juliet Oy. Siya gyud ang sinugdanan sa pagplano niini para ma-put up ang fire break. Diba? Doon ni no fire breaks o hollow block, sir. Tapos, lahat po ang atong sa hollow block. Ang quality, likon kayo ang atong quality tungod sa natay gimmicks na fly ash. Kung sa atong break, naapot tayo gimmicks, fly ash gihapon. Fire ash, morning abo. Ganun kuan sa waste ni siya sa istihag. Waste sa istihag. So, likon ang atong breaks. Likon ang atong mga hollow block. So para ni... Ang atong rivers. Sa diretsong pagkasulti, ang produkto sa LGU Villanueva sa fire breaks. Basta mga durable yun. Kani siya para ni sa mga balay o mga dagkong building, pwede? Pader, ana. Pader, ang balay. Ang advantage sa fire break kay bugnaw ilang balay. Panahon ting init, bugnaw siya. Dili po. Panahon po ting tugnaw, dili po kayo tugnaw. Adi bungkago na mo to among balay ani ron. Bukago na mo to mong balay, sir. Pulihan na mo. pulihan na mo, ana. Nindot na ini. No? Sir Elias, kay Elias, kanang sir, inani. Kanang pila man pod ang inyong capacity nga mag-produce o kanini ang mga fire bricks o kaning Kung ready na ang material na mo, kung ready na ang material para sa inyo po sa machine, sa isa kadlaw mo produce mo 5,000 pesos. Sa isa kadlaw? 5,000. Ready na ang material. Karon ang pangutana ani Gahi Elias, sir. Mo easy project manager sa fire bricks na sa LG Villanueva. Kanang ang presyo ani sir. Affordable ba ni labi na kanang Liberni o ubang pa mga kaubanan sa shutdown gang awa na yung trabaho to kay unsa. Reasonable kayo ang atong presyo. Dili kayo mahal kay ni Adto. Ang presyo nato is only 10 pesos. Actually, pag magbuhat ka o mag-building ka through fire breaks, di nakakinahanglan og finishing nini. Wala po'y simento nga imong gamiton. Simento. Mugamit lang ka og simento kung mag-file na ka. Pero sa pagbuhat gyud sa bricks, wala simento. Lesser expensive. Wala So, sinin. unsa gid siya kalig-on sir? As in lig-on jud, as in agka-lig-on jud. Agkagahi. Agkagahi. Maabot man gud ni siya og kuan mga 655 PSI ang iyang kaligon. 650 PSI. Ha? PSI, ang PSI niya. Mao ba? 655. Ang Villanueva ra sa pagkakaroon ang ga-produce og ingon ana. Sir? Yes, sir. Karon, kani, engineer Elias, usa sir, naay nakadungog nato ron nga taga-ubang lugar. Uy, nindot na inegosyohon diri sa amoa nga munisipyo or lungsod or probinsya. Pwede ba na makatabang pud ba mo ani sa ubang nga mga lugar, labi na to mga entrepreneurs na to, mga ginagmay negosyante nga gusto pod magnegosyo og fire bricks? Pwede. Kay ang di naman lang good kay fire breaks sa gid ang among gikuan pati patiri. Battery. Tama. Ako Sa bulak, Mga plantito sa mga plantitas. butangan sa bulak, butangan nato sa kanang sugangan. Nice. Man sad ang among produkto diri pero naa gid may fly ash nga gigamit ana. Wala. Mao nang lig-on kayo. So, naa mo special price ana kung dinaghan. Yes sir.
Muhatag man og discount. Ang LGU ang muhatag discount. Yes, sir. Yan. Unya Og- kay amigo man si Bernie og si Ham, Mayor. Amigo mi ni Mayor. Oh, so tagdos na lang na. Logi negosyo. Anong nagkatawa lamang ka, sir? Seryoso to akong pangutana Oo. niya. Sir Isgana, sir, ha? Depende lang na, sir. Depende lang sa usapan. Sir, napo tayo nakita, no? So at least yan nakataputa panginabuhian po, sir, no? Sa mga taga-LGU po diya, sir. Ang among mayor karon si Ma'am Jenny, Mayor Ma'am Jenny. Na siya plano sa patiri sa Matag Barangay. Very Iyang good. ipa buhat ni murag livelihood program ang atong Wow, very ang good. atong patiri. Very So, good. ayos at tayo ang iyang posisyon para sa mga barangay. Katong mga mama nga walay trabaho, maatong mahatagan sila og mga Very good. Oh, ang mama nga way trabaho maghimo og kaang. Ang bana nga way trabaho maghimo og haloblaks. Pwede gyapon. Ang resulta, malipayo ng duha, so magkaangkaang na dayon. Kining kaang ang mga material nagikan diri sa amo, pwede namong ipadala ngadto sa mga barangay. Para dito lang sa ilang balay, pwede na sila magbuhat. Very good. Very good. Idea kung ang saan nato pagbuhat ang patiri na Se- simpleng pamaagi. Sir Isgana, sir, naaba mo seminar para ani sa mga gusto makabaloon sa paghimog kanang fire bricks o kaang o Sa haloblaks. among tourism, last month nagbuhat mi diri og seminar katong patiri nga alain nga pamaagi sa patiri through with semento. Pero kining sa among karon nga bago, wala ni kuan, walay kining patiri, walay semento. Yuta lang gyud og fly ash ang atong gamiton nga material. Mao ba? Wow, grabe, no? Very good. Kanang seminar para sa fire bricks o kanang haloblaks, mag-seminar pud mo ana. Nag-agad lang ni sir sa kuan sa LGU kung unsay kuan nila. Pero ang hollow blocks dili na kinahanglan. Pero sa kuan, sa brakes o kining mga pateri, kinahanglan gyud ang pagseminar aron mantigo sila kung unsaon gyud pag sugod o pag-start o pagbuhat aron mabuo nato ang atong pateri. Very good. Nindot. Sir, nindot kay ni nga unsa nga inyong programa, proyekto diya. Unsa ang imo ang mensahe labi na tong mga gasuporta kaninyo diya o kanang inyong mga taga-anog panginabuyan nining inyo ang fire bricks. Ang amo lang magpasalamat mi sa mga tao nga interesado gyud na atong develop sad ang atong fire breaks tungod kay ang mga material nga atong gikinahanglan niara gyud dinhi sa lungsod sa Villanueva. Pati ang mga fly ash niara sa Villanueva, libre kini gihatag sa istiyag para lang sa proyekto sa fire breaks. All right. Very good. Thank you. Daghang kayo nga salamat Thank you, sir. kanimo Sir Elias Isgana. Daghang kayo salamat. Mabuhay po kayo, sir. Yeah. Galing. Very good. Mao kato ang ato ang day 10 countdown sa ato ang mag-usa kita sa Fiesta Pasko sa Villanueva. Yun. Oy, hello dia sa mga taga Villanueva. Uy, mana na ba dito dia? Mamaya, ang team gahi ni Bay, mana dia. Ha? Woo! Alas 7! 4 na! Again, good morning! Galing yung tanan dia ha, katong nangape. Padulong sila makipang trabahoan. Good morning ninyo dia. O, simulan na natin. Aniya na ang atong mga gahi nga balita. Bay, Aliyan na ang mga gahi nga balita. Gahi nga balita. patay ang usa ka miyembro sa kidnap for ransom gang sa barangay Mampang, Zamboanga City. Suspect nga si Samad Awang misukol sa otoridad nga or samtang haon kaniya ang orden di aresto tungod sa kasong kidnapping o serious illegal detention. May na lang kay nakabalos gilid ang kabulusan diyang gipabutan kini sila sa suspect. Gahi nga balita. Gipang dakop sa kapulisan og PDEA ang mga suspects pagpamalig ang illegal nga droga sa barangay Dapdap, Barobo, Surigao del Sur. Arestado si Juanito Querio Jr. nga nakuhaan og shabu balor 70,000 pesos. Sa barangay Taligaman, Butuan City, preso sa si Richard Cafe nga nakumpiskahan og balor 11,000 nga shabu.
sa Opol, Misamis Oriental, tingkaw sa prisuhan si Giovanni Galanida Bedro nga nabawian og siya mo balor 8,000. Sa barangay Ampayon, Butuan City, dakpan si Michael Biasca nakuha og balor nga 10,000 pesos nga shabu. Ug sa barangay Luna, Surigao City, nakuhaan kang Ezekiel Umandam 10 gramos nga pinaugang marijuana. Nga balita. Gihingusgan sa kapulisan sa Bukidnon ang pagpangdakop batok illegal nga tari sa barangay Kulasihan sa Lantapan, upat adakpan nga naktuhang ga sabong, nakuha kanila ang 8 ka manok panabong. Samtang sa barangay Langton Talak arestado ang 8 ka laki tungod gyapon sa tari-tari, nakuha gyapon 3 ka manok ug panabong ang ilang mga taya. Nga balita. Dakpan ang usa ka lalaki tungod sa pagbinastos sa minor de edad sa barangay Langasian, Argusan del Sur. Suspect nga si Boy Campos ikasuhan og acts of lasciviousness in relation to child abuse. Nga balita. Dakpan sa mga sundao ang 7 ka miyembro sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters kung BIFF sa barangay Tuayan, Dato Offer, Maguindanao. Nabawi kanila ang mga tag-as o klase-klase nga mga armas. Nga balita. Gidako pa sa kapasahero sa eroplanong na mikig resulta nga negatibo siya sa COVID. Gikag Manila ang suspect pag-abot sa Davao Airport. Nasuta nga peke ang iyang gidaladalang resulta sa swab test. Kini na ay katulong susamang kaso diya sa siyudad sa Davao. Nga balita. Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Kamigins finest chocolate, sabroso chocolate, Sabroso chocolate. sabroso chocolate. Kamigins finest chocolate. Have a drink to a classic taste that brings you closer to our favorite place. From the island or the fire, a place of delicious desire. Sabroso chocolate, Sabroso chocolate. sabroso chocolate. Kamigins finest chocolate. Sabroso chocolate, sabroso chocolate, sabroso chocolate. Kamigins finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela? Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof Ed o graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Kami mo dayag sa aming nadahigon, umabati ko sa aming batikoson. O Bati Arbonok Jr. O Bernie Bitok. Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Oh yeah! Nagbabalik ang inyong mga kagahi. Ang kagahi Bernie Bitok-Bitok. O siyempre, kini nga sulugon sa kanginan Art Bonhoc Jr. Mahirap, Mahirap ang maging pogi. Hindi pwede nga ako sa kanta ba nga ako sa mayaman. Ano? At pogi. Anak, dapat no? Oo. Mayaman maging pogi. Anak, kay mahirap ba? Negative ka na mahirap parts. Ha? Lagi no, dapat positive na no? Oh, dapat kasi ka. Nabito ko nakita nga village, ang tawag sila kay urban poor. Sa mo na nga village? Dapat Urban hopeful. rich. Dapat kuan nga ng Urban rich. urban rich. Ah. O kung dili pa manggal niabot,
soon to be rich. Ano lang siguro? Or Malipayon Village. Or Lagi na kabla, urban poor. Murag negative kayo. Murag kumamuyo ka diya. Murag, di kita madato aning lugar. Ay, kay poor gyapon. bantayan yun nato itong mga pulong mga kaibigan. Oh, mo galing. Words are powerful. Correct. Oga. Uy, teka muna. Karon, kung plano mo karon day nga mangwag lisensya. Kay gusto ninyo nga kuan. Baguhan. Sa una, easy ra kayo. Mato lang ka, SP. Tapos, pag human, makapasar ka, tagan ni kag-SP. Tapos pag human, after pila ka bulan, seminar, exam, diretso na. Karon, dili na. Nagpagawas na karon ang Land Transportation Office or LTO nga before ka mukuha og student permit o driver's license, kinahanglan mo pa ilalom sa driving course. Mag-eskwela. Meaning to say, makik yung ka og so di na pwede nga imong asawa, imong bana mo tulo, imong papa. Dili So na. kailangan legit. Kaya Kakapoy pud kung imong bana o imong asawa po na mo tulo nimo, sige mong away. Kuso kay manyagin. Ayaw lagi na iso lagi. Ayaw lagi na pud di ang tulo. Hey! Wala ba? Sa wala ba? So, At syempre, sa oras na to, makakasama po natin ang Regional Director ng Land Transportation Office 10 na si, ito yung Barangay Guapo. ito ng talaga. LTO. Director, andyan na ba si Director? Andiyan na nakakonect na siya pero wala pang video. Sir, paki-open ang video. Yan. Para makita namin ang kagwapuhan mo, sir. Si Sir Nelson Manaloto. Sir, morning! Good morning, Director Manaloto, sir. Sir, good morning po. Gusto ko sanang masama sa video pero ayaw mag-open ng video Nako, ko. patay tayo dyan. Sir, teka muna, baka magduda yung misis natin kung bakit hindi mo pinapakita yung video mo. Walang magdududa kasi single pa tayo. Ay! Sir, ikaw blessed are you among men. Sige po, Director Manaloto, sir, simula po natin. Bakit kailangan? Actually, nakausap ko na siya. Pero sa dati, katong na-shutdown po. Sir, hindi na ito yung bulwa na station, sir. Bagong station. Bagong sir. station na tayo, boss. Sir, bakit ba kailangan, pa? Ng driving lessons. Driving o lessons? driving course. Kung kukuha ng student permit o driver's license na dati, turuan ka lang ng tatay mo, ng nanay mo, mga tama. ganun. At tapos punta sa LTO, may mga i-fill out doon, Correct. may mga questionnaires, pag makapasa ka, okay na. Bakit po ngayon, sir, medyo nag-strict po ang LTO? Magandang umaga po Opo. sa inyo, sa ating mga tagapakinig. Una po, kung mapansin nyo, ang halos po naging cause ng road crashes, yung mga reckless driver, reckless driving, mga driver na hindi talaga nagkaroon ng formal na pag-aaral. Tama yun. Correct, tama. So, ang tawag po namin dito, mga unqualified drivers Ayun po. Dati kasi, pag kumuha ka ng SP, after 1 month and 1 day, pwede mo nang i-convert into a new license as non-professional. Ang ginagawa po ng kabataan natin kumukuha ng lisensya, pagkakuha niya ng SP ngayon, yung 1 month and 1 day, ang gagawin niya, mag-basketball na lang, maglaro ng Mobile Legend, kung ano pa, na hindi talaga nagpa-practice, hindi siya talaga nag-aaral magmaneho. Hintayin na lang yung 1 month and 1 day, makakuha na siya ng lisensya. Di ba ba? So, yan po ang naging nakita po ng LTO na naging dahilan kaya maraming aksidente ngayon. Hindi na po nila alam yung defensive driving. Po ng kabataan, yung mga batas trapiko na pinapatupad ng ating pamahalaan, lalo na sa pamagitan po ng LTO. So, base po sa pag-aaral ng LTO, kailangan talagang magkaroon tayo ng qualified drivers. And this time, strict, LTO dyan, serious po na magkaroon ng lisensya, mga qualified drivers talaga. Tama po yun. Because kasi po, Ardino, technically kasi, Kagay Art, hindi naman basta lang alam mo na yung gear, yun na yun. Alam mo na. Kasi, dapat road courtesy. yes, yung mga ganon, dapat alam nila yun. Traffic rules and regulations. Correct, yun. Yung mga ganyan. Tama po yun, Ardi, di Tama, ba? Ardi, di ba? At saka po yung, tsaka po yung defensive driving. Defensive driving. Yan. Hindi kaskasero. Yeah, kasi akala nila, pag marunong lang ako mag-gear, mag-change gear,
manobela, okay na yun. Okay, bakit kailangan pa mag-aral, di ba? Tama po yun. So, Kaya sa- po, ito, sa amin ngayon sa LTO, meron kami tinatawag na theoretical driving course. Ito po ay 15 hours na kukunin sa mga accredited driving schools ng LTO. Ano po? Ito po ay gagawin ng 3 araw. Every session po ay 5 hours. At bigyan po kayo ng driving school ng certificate na nakatapos kayo ng theoretical driving course. Oo. Ito po yung panahon para pumunta naman tayo sa LTO ngayon para po mag-apply ng SP. Pagka nandyan na po yung ating certificate from an accredited driving school na dumaan ka po sa 15-hour tinatawag namin TDC o Theoretical Driving Course. Sir, saan po magpa-enroll na mga driving schools? At saka, paano natin malalaman, kagaya Art, kung ito ba ay legit na driving school din? Baka... Accredited ng Oh, LTO? accredited ba ito ng LTO? May ganun ba ito, Ardi? Sa buong Northern Mindanao po, meron po tayong 62 accredited driving schools. Ano po? Pagpasok niyo po sa kanilang opisina, makita niyo po, nakadisplay po yung aming accreditation. Okay. Makita niyo po Okay. yun. Original po yan. Original na accreditation. Okay. Na nakapirma po ang yung provisional po ako nakapirma, yung pagka dumating na po yung galing Central Office, si Asek Delmante na po nakapirma diyan. Ano po? Ito ay ino-offer natin sa lahat. Ano po? Ito pong TDC sa mga driving schools. Hindi po kayo pwedeng kumuha ng student permit pag wala po itong TDC na to. Opo. Maliban sa student permit, pati yung mga bagong driver's license. Tama po ba yun? Ganito po 'yon. Pagkatapos po ng nakakuha na siya ng student permit, ano po, ay magantay siya ng 1 month and 1 day. Pagkatapos po, pwede na po niya i-convert ngayon ito ng non-professional driver's license. Ano po? Okay. Para po makakuha siya ng non-professional driver's license, ay kailangan magdaan po siya sa practical driving course. Actual na pagmamaneho sa isang accredited driving schools, 8 hours po yan. At pag sinertify po ng driving school na siya ay pumasa Opo. sa kanilang practical driving course, then pupunta po siya sa LTO para po mag-apply ng kanyang bagong lisensya. Sa amin naman po, subject for validation po yung ginawa ng driving school. Ano po? Meron po kaming gagawing exam. Mag-exam po siya. Aha. Pag sa exam, siya po ay magkakaroon din ng actual practical driving examination to validate kung totoo po na talagang natuto siya. Aha. Kasi po pagka bumagsak siya sa aming practical driving course at sinertify ng driving school na siya ay marunong na magmaneho, mananagot po yung driving school. Ayun. Tama. Opo. Maganda yun, ha? Oo, maganda yun. Kasi para walang house-show talaga, Director. Opo, para wala tayong tinatawag na pagbaga ng kolehiyo, meron tinatawag na diploma mill, di po ba? Ah. Para hindi maging 2-5 yung kanilang certificate. Pero- Talagang make pero- sure na dumaan sila sa driving school na nag-aaral talaga. Ayan. Oo. Siyempre, may magrereklamo ngayon, Ardi. Nako, eto na naman. Ang dami namang gagastuhin. Magkano ba yung gagastuhin sa Ardi? Mga how much is the cost? Yung cost. Ako po ay hindi ko po alam kasi binigyan po namin ng leeway ang mga driving school kung magkano okay. ang charge nila. Ano po? Okay. So iba-iba po to, kaya nga po maganda po to kasi madami sila, may competition. So kumbaga sa dami ng market, sa dami ng mga eskwelahan, pwedeng mamili po ang gustong kumuha ng student permit, mag-aaral sa driving school, kung saan siya pupunta na mas mababa. Ano po, ganun po 'yon. Ang age po na yung pinakamababang edad po na kukuha ng student permit, 17 years old po. 17. Okay. Opo. 17 years old. Tapos, pwede na siya after few months, ilang buwan po ang aantayin niya na makakuha siya ng non-professional driver's 1 month, no? license. 1 month and 1 day po. Yan. 1 Pero month. kung magre-renew lang, Ardi, wala, hindi nadadaan doon. Yun pa rin yung sa, dati. Sa renewal po, paalala po natin na itong ating mga lisensya ngayon 5 years ang validity. Pag mag-renew na po siya, dadaan lang po siya, refresher course lang po, 4 hours refresher course isang accredited driving school. So, kailangan so pa rin dadaan pa rin sa driving school. mas maganda yan, Direktor, para alam mo, ang dami talagang nandyan nagmamaneho
na alam mo talagang walang alam sa mga batas trapiko at Yun. hindi marunong itong mga tinatawag natin mga defensive driving. Yung mga basic lang ba? Yung kung saan lang lumiliko. kaya kunwari, pupunta ng intersection, sino ba talaga ang dapat mag-give way? Yung sino mga ang ganon. mauna dapat, Oo, yung mga ganyan. Tama tama. ba, Direktor? Opo, tama po yan. Oo. At ang ano po kasi dyan, yung sinasabi kong pagkatapos ng kanyang refresher course, pag pumunta na sa amin, kapag ka po nag-renew siya ng lisensya, at nakita namin sa system namin na sa loob ng 5 taon, wala siyang traffic violation. Opo. Ang kanyang pong lisensya, gagawin na po namin 10 years validity. Ayun. May nagtatanong dito sa netizen natin, yung mga nakakuha na before the memo daw na SP, included pa po ba sila, sir, nitong ano natin? Hindi na po, hindi po. Okay. Hindi na po sila included. Yung mga nakakuha na po noon, ay hindi na po kailangan dumaan sa driving school. Okay. Yan. Okay, ito naman na RD Manaloto, sir, ano? Itong mga driving school, pag-usapan naman natin itong mga driving school. Bakit po sila nagpapamamaneho na may nakalagay caution, student driver, malaki sa likod? Bakit po sila nandyan sa mga heavily traffic area po na wala ba silang pwedeng ibang lugar kung saan ang mga estudyante nila ay hindi makakos lalo sa traffic? Kasi estudyante pala ang nagmamaneho, lalo na sa mga talagang traffic congested areas. Tama po kayo dyan. Actually po, meron po silang mga maneuvering site bago po namin sila in-accredit. Ano? Opo. Sa maneuvering site na yan ay diyan sila mag-aaral. Supposedly, dyan po. Maari siguro nag-request po yung estudyante na kung pwedeng pumunta siya sa traffic para matuto rin po paano gagawin pag nasa trapiko. Hindi naman po required na pumunta sila sa mga traffic congested roads. Ano po? Kaya nga po meron silang maneuvering sites na inaprubahan namin, na inspection namin, dapat doon po sila. Ayun. Ito pa, RD. At least, siguro nakikita mo rin ito, RD Manaloto, no? Na hindi dumaan sa tamang seminar o pag-aaral itong mga driver na to. Biro mo, ako hindi ko talaga ito gusto, RD, kasi mapapahiya lalo na ang mga kababaihan natin dito. Maglalagay ng mga sticker or kanila poster sa likod ng sakyan. Mag-ingat, lady driver. Bakit kayo mga babae maglagay na mag-ingat, be cautious, no? Lady driver or new lady driver. Bakit, di ba, pangit pakinggan Director Sir na bakit porket babae kailangan lagyan ng mag-ingat kasi lady driver or new lady driver? Hindi maganda pakinggan, RD Manaloto. Kayo ba'y sumasang-ayon sa akin? Tama po yung sinabi nyo yan. Hindi po dapat bigyan ng parang special na treatment yung mga lady drivers. Pare-pareho lang naman po tayong driver eh. Opo. Babae man yan o lalaki. Opo. Hindi po dapat yun. Hindi po dapat yun. Nagpapakita lang yan na hindi pa talaga ikaw handa na nandyan sa mga lansangan. Correct. Tama po. Yan. So ano ba yan? Hindi ba yan sisitahin, sir, ng LTO natin na mga operatiba pag makita nila na, ma'am, sir, tanggalin nyo yan kasi insulto yan sa kababaihan. Because remember, we have a law against women, yung mga violence against women. Parang psychological din yan siya, RD. Tama ba? Tama po kayo. Kaya lang po, wala pong batas sa Republic Act 4136 na nagbabawal sa ganyan. Kaya po hindi po namin sila huliin. May duda na ako, RD, may duda. Si Mister ang naglagay nun. Nandun yung iniisip ko eh. Si Mister ang naglagay nun para tapos si Mister din ang nag-drive. Oo. Yama. Teka muna, sir. Dabi, ang dami na ngayon nagmumotor, no? Ang dami nandito ng motor. Pag kukuha ba ko ng lisensya, sir, paano ba yan? Dapat ba may code yan na pang motor ka lang? Kasi may iba, motor lang eh, hindi sa yung four-wheel na mga vehicle eh. Paano yan? Paano ba yan ititest? O lahat ng kukuha ng lisensya, kahit motor ba yan, kailangan marunong talaga sa four-wheel vehicle? It's because, sir, susundan ko lang yung tanong ni Bernie, Director, ha? Kasi karamihan, 9 out of 10 na mga disgrasya sa lansangan,
motorsiklo Correct. ang may kinalaman. So, hindi ba pwede sir na parang i-overhaul natin lahat ng mga motorcycle riders? Kailangan sir merong yung defensive driving seminar talaga sir kasi hindi Or pwede parang marunong diferensya ka lang kasi mag-bike Oo. tapos nagmotor ka na kumuha ka agad ng lisensya para Totoo. pang motor. Tama. Ganito po yan. Sa mga driving school po, pagka po nag-apply ng para sa TDC ang isang nag-apply na mag-aaral sa driving school, tatanungin po siya dyan kung anong da-drive niya. Pag sinabing motor para sa code 1, yun lang po ang ituturo sa kanya. Opo. At pag kumuha siya ng lisensya, nakalagay doon kung ano ang kanyang pwede lang i-drive na napapasa sa amin. Ano po? Kung motor lang, code 1 lang dapat yan. Code 1 lang Hindi talaga. po automatic, hindi po automatic na kapag binigyan namin siya ng lisensya code 1, code 2 na po yan. Hindi po. Kailangan po base sa certification na ibibigay po ng driving school, doon po namin siya i-assess at i-evaluate. Aha. Very good. With regards naman po doon sa inyong sinabing seminar sa mga motorcycle riders, ng defensive driving, we continuously do that po sa LTO. However, upon request po ng mga grupo na gustong mag-conduct ng mga defensive driving, marami na po kaming, lalo na po, prior to the pandemic, napakadami po namin ginawang defensive driving seminar. Ngayon po, because of the pandemic, pwede man silang mag-request pero hindi pwedeng madamihan po. Sir, kailan po ulit yun nabanggit niyo po kanina yung 10-year validity sa lisensya, kailan po magsisimula po yun? Ang ating 5 years validity dito po sa Northern Mindanao ay nagsimula po ng month of October. Meaning, by October of next year, yun ang unang renewal ng 5 years validity. Pagka po wala po kayong violation, 10 years po ang validity ibibigay sa atin, sa inyo. Pero, pag may violation po, meron po kami tinatawag na demerit. Demerit system. Okay. Automatic, kahit isang violation lang, hindi ka pwedeng makakuha ng 10 years validity. And then, kung mas madami kang violations through our demerit system, dilitaw dyan kung ilang taon lang pwedeng i-renew ang extend ng inyong validity. Wow, galing. Ayun. Very good yun. Very good. Okay. Very good. Okay. Director, mensahe niyo po sa mga riding o commuting public at saan po kayo pwede makontak? Ang hotline niyo po or Facebook page po ng LTO po? Una po, doon po sa driving school po tayo, yung pong mga kababayan natin na hindi kayang magbayad sa isang accredited driving school, ang LTO po sa regional office, meron po kaming tinatawag dyan na Drivers Education Center na kung saan pwede po kayong mag-enroll dyan na libre. Wala kayong babayaran. Okay. Ito po ay offer namin sa mga kababayan natin na hindi kayang magbayad. Yung iba naman ay kaya magbayad pero alam niyo naman, ang Pilipino kahit kaya magbayad, pupunta sa libre. Pero naka-schedule po yan. Okay. And we give priority po. We give priority sa mga frontliners natin. Ayun. Ay, okay, good. Ano po, daily po yan sir o kailangan nilang magpa-schedule ahead? Magpa-schedule po sila kasi 3 days po yan. Pag nagsimula ka ng Lunes, dire-diretso po yan hanggang Tapos Miyerkules. may capacity, anong maximum capacity niyan, sir, sa isang lesson? Or isang session? Mga 15 po, 15 lang. 15. 15 lang. Okay. Ito po. Alright. So, libre ka, Kung, marami yun. Kung may schedule na po kami, actually puno na po yung schedule namin for the month of December. So, dyan, pero meron po kami ginagawa naman na ngayon gagawin sa mga probinsya po na walang Drivers Education Center. Ay magsasagawa po kami ng outreach program. Ayun. Katulad kahapon nakareceive ako ng letter from Kibawe Bukidnon requesting us to conduct outreach program on the theatrical driving course na 3 araw. Po. So we offer that for free. Kung meron po tayo mga kababayan na isang grupo o LGU na gustong mag-request ng ganyan, ay ini-schedule po namin sila. For free ang gagawing pag-aaral sa theoretical driving course under the Drivers Education Center po na LTO. May dagdag lang ako pala, RD. Ito, theoretical driving course na 15 hours. Tama po ba yun? Tama po yun. What about sir yung practical na driving 8 hours course? po yan. 8 hours. 8 hours. Dapat magkasunod yan sila sir o kasama. So 15 plus 8, ganon? Ano po yan? Tapos po ng 15, pag kukuha na siya ng non-prop niya, ay doon po siya magdadaan sa
8 hours practical driving course. Okay. Maraming salamat Maraming po thank sa you, inyo, thank you, Director thank you. Nelson Manaloto, Regional Director ng Land Transportation Office Region 10. Mabuhay po kayo, sir. Mabuhay po kayo, sir. Thank you, sir. Alright, there you go. Actually, tama to. Atong gusto ibalik-balik, may galang. Dili sa ingon ng kabalo lang ka mo drive, mo change gear. Mo na. Kay tama, daghang ka tayo educate na to nga unsa dapat ingani, dapat pag moabot kag rotonda, kisay una iprayo. Pwede ba mo overtake sa too? Oo, ana. O kung way lain nga mo overtake sa too, unsa ang kortesiya? O kana Tama. mga kurtisi, tama man gina. Kaya para na, mukalit lang kanya, kabalo ka ang overtaking man gyud sa wala. Okay. Mo overtake ka sa wala or sa tuol, nay kortesiya ana. Muna bag kanipo no, kana bitaw magserbato. Ang serbato communication na siya. Correct. Ayaw pa kang serbato nga abi kang murag na matyan diyang animala ka na sa pi. Example. Agi ka sa too. Manangila ka ba? Pap, meaning agi ko. Ana ang serbato. Ay pag binugok. Ano ka ba? Murag mo na matyan. Kaya pagkauman, i-overtake na rin mo. Ay, sus! Ginoo ko! Balik mo yung malaman ni. Mabalik na may kadyan lang, kaya dyan lang. Kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Stop cyberbullying. We all have flaws in the end, so think before you post. Maybe you can save a life. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Safety is everyone's concern. Stay safe. Stay home. 93.5 Home Radio Cagayan de Oro. It feels good to be home. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang imong mga giahak Upaya kinindughan ko Ano nili ako mas gamak Unsa may hinungdan Imo akong gitaligdan Sa walay igong nga rason Imo akong gibiyaan Thank you. Alas 7:34 sa tang oras, gugmang giyak na. O sa bakarong Webes na mga igala. Ha? O teka muna kung na mo'y reaksyon sa among istorya ang kaganina about sa LTO. I-text ka na sa atong text line. Ganun amo ng basahon ni Kagahi Art. Kung sabihin yung reaksyon nato nga moagi pataog driving course. Ha? I-text sa 0915-582-5534. Again, inyong mga reaksyon among basahon pag humanani. I-text ninyo sa 0915-582-5534. Okay? O siyempre ang atong gugmangyahang ay atin sa atin ng Biramax Capsule. Max Gahi, mas lamig. Grabe Armalite Ang Biramax Capsule. Simple ra kay may gala. Di na nako nilang ilangayon pa. Kisa may mga angay mo tumar sa Biramax. Pwede katong mga idaran nga medyo galisod na o kuananay erectile dysfunction or murag galisod na mo barog si Manoy. Pwede. Pwede mo aning Biramax Capsule. Ikadua. Ay, way problema burn kay kuan pa man
mugahe pa man. Way problema. Pero sahay, tungod kay kabisi, kapoy sa trabaho, tungod sa mga kota, pressure, stress, mo nang pag-abot sa inyong panagtagbo, medyo mo luya na si Junior. Oy, ay, medyo bothered ang pangunahuna nimo. Murag luya man, murag magdi man mo agay. So, kailangan ninyo ang Biramax. Ikatulo, ay, pero mini-burn. Pagtayo pa lang, bayang magilo dayon. Problema, pag bayang magilo, hala, napingi. Hala, sumura to. Mo na problema. So katong ubanda kami nga, pag anasa, mo pa sa to, sumura to. Sumura to lugar. Sumunang kailangan ninyo ang Biramax Food para tuloy-tuloy ang ligaya. Para ikaw, sulbad, si Mrs. Food sulbad. Mura na diha. Ay mo kahadlok kay 100% all natural herbal capsule, FDA approved. Dagan na kayo may mga user sa katong mga ilado na nga mga enhancer nga nakaingon gid sila nga bay lahi ra gid inyo bay. Wagi side effect brad. Lami di manghapdos. Among mga tiyan, walay ingon na ka ng borag lain ang paminom, morming ng hupong. Wala, natural. Hay! Munang karon malipayon na ang ilang panag-uban. Pertiha mga igala. Magbulag na gutana, wag sila nagbulag. Mo sa ning effect day sa Biramax day. Magbulag na tana, karon wala na, nibalik o katamis ang panagigugma. 269, duha ka capsule na mga igala, ha? 269, duha ka capsule. Okay? Ladies and gentlemen, in the house right now, our celebrity taxi driver, Lito Inglisero. Good morning. Good morning, brother. Good morning, both of us and both of you. To all the people listening right now, good morning sa internet. Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Naong sa pugi. Pogi, ang problema kay hat sarap daw. Problema kay sarap raw, walay hat. Okay. And on our code for the day, what's Lito's code of the day? Hope is being... Ay, dyan lang. Ako sa iyo, Tro. Lito's code of the day. Bora magmol? Hope is being able to say that there is light despite all of the darkness. Pasabot, paki-explain in one sheet of paper. Ako nang hinaot sa imong pagtanaw nga dunay kahayag despite bisan patuod sa tanan nimo nga kangit-ngit all the darkness. All the darkness man. So, tanan nga kangit-ngit. Di ba si brown out? Kasi ko sigan si Palco. Mga galing. Kamoy adjust, kamoy may bright, may gala. Oy, kung kamo gusto magsikwate, unsay kailangan niyo paliton? Sabroso. Sige nga, ikaw nga, taro nga. Kung kailangan, kung magsikwate mo, unsang tabliya? Sabroso chocolate. Yan. The fraud of kamiging Finnish chocolate. Si Finnish. Finnish ba ka ng binuhat? Finnish ba din? Finest? Finest? Finest. Finest din Nausag na rin ni karon day. Si Finnish, finest. Finest. Nausag na rin? Bago pa? Sa lang. Bago pa no. Hapon lang, alas 2 hapon, gipausap sa DepEd. Again? Sabroso chocolate, kamigin finest chocolate. Yeah. Our product is purely made pure cacao. No approved preservatives and additives. Naguba ang kuhan Sabroso Lip the Group. Bitaw, available na niyang available na sa tanan mga pharmacy o guban pang lugar ang Sabroso chocolate. Lami kini siya kay purely made cacao ni siya.
Og actually nalipay kani sa kinam gid sila community nga gibuhat dia makatabang pag ka actually sa mga tao di sa Camiguin kay siyempre na yung mga trabahante dia. So kung gusto mo magsikwate, mahilig mo magsikwate, diri na mo sa kuan kanang pure cacao gyud, ha? No other ingredients but our standard qualified cacao. Pangitaan ninyo ang Sabroso Chocolate. Eto na, simulan na natin ang ating sumpay sa atong gugmang giyahak serye. Dear Kagay Bernie and Kagay Lito, They're the hard Bernie and hard Lito. nagsinumbagay mi sa akong amigo tungod kay nakatilaw siya ni Charmy. Fighting my friend because Charmy is test. Say taste. Nakatilaw. Atilaw. She was tasted. She was tasted Charmy. My Apan kung ako unaw-unaw, nganong nasuko man ko nga di man mi uyab. But, what do you mean naguna-una? Why did I think? But, I didn't think. I was thinking. I was thinking for myself. Mm-hmm. Why do you see, what do you mean jealous? Oh yeah, why I'm jealous? What happened? Why jealous Charmy always be the kind of girl? Kaya sa tinudanay lang, tama man po yun. Wa man yun may relasyon ni Charmy. That truly, I don't not make relation with Charmy. Naguba among panag-amigo. He broke my friend. Naguba among panag-amigo. He broke my friend. O nagbinuntagay ang among pagsinumbagay o na-realize na mo nga anong nagsinumbagay mi. At that time we'll go, what do you mean nagbuntagay? Until morning, always fighting. What happened? Always, what happened? Always be fighting? Grabe Ba, kay struggle. Nag-listen na. Okay nga ang naita mo. This is the starting of life. Si Paolo na! Tumbag ko ni mo na! Abi ni mo pili. Murang nagdrama ni Katurami ni ang batang Bruce ba? Agay pre, agay pre. Agay. Tama na pre. Ya, wala pa pre. Napaitin second pre. Agay. Huwag mo palos ko pre. Agay, kita lang kayo kamay pre. Kita kayo pre. Grabe kayo. Nga nung itong nagsinumbagay mo sa tapre? Yung mga gitalawan si Charmy. Kita kayo hawak pre. Pero lamig si Charmy pre. Lami pre. Lami gikay pre. Grabe perting lami Ito pre. lang. Ikapoy ko sa tong karate pre. Pre, namburo tong naong piyong. Grabe gikay pre. Tsaka na-dislocate akong ilong pre. Pre mo nang dalunggan pre. Aman pre. Nasa logo. Di mo na. Kuha na pre. Itaad sa pre. Pre. Ito lang. Ano nag-away man to doy? Ikaw mong good pre. Imang mo gitilawan si Charmy pre. Ikaw manggo lang ni Tilaw na nag-away ta sa Oh, so pre. Isa mo si Andy ano pre. Ako na si Andy. Ako na si Andy na pre. Ikaw may gitilaw lagi pre. Bastos kay ka pre. Naglibong naman tali pre. Dama. Usap mo na tong story pre. Naglibong lang. Mong good pre. Ikaw mong good pre. Igor Pre, kadyo lang go pre. Ano man to nga masuko man ka nga. Uya ba day mo?
O dili man nun. Oh, tanawa ra. Ikaw, Bill, nanangit ba ako sa... Di ba, nanangit ko sa mo? Oh, nanangit. Oh, ano masukuman ka? Silos ko pre. Pero lami sikon pre no. Share me pre no. Apeti. Pero ka... Naisilog ba og beer mo? So, silingan na to, Naluoy sa to, pre. Luoy sa pagkikigot to pre. Alam mo, linggo sa to, pre. Wala na ibiro, di. Inom nagtiwas pre. Tayo itong sinugba nga, kuwan, bi. Tiyan, no? Lami kayo. Ay, nung sa mani nga, napagod man eh. Ang sinugba pre. Ang beer. Sa mani nga, beer nga. Napagod man. Ha, kuwag baso, pre. Ibutang de, do, ihuwad de. Ibuhad amber pre. Dili, ang sinugba, ibutang de sa baso. Ha, abisan tinidor, be, kaya tiniduron ko na, be. Ang sinugba pre. Dili, ang beer. Tiniduron ko na yung beer. Tunong na gid siya pre. Ito sila to ni sa sausawan, be, kadang halang. Ang sinugba pre. Ambir, ibutang yan sa sausawan. Ay, Kapuya kasi sakit isumbugan pre. yan lang. Batay, mayabo. Ang beer pre. Ang sino pa? Batay. Lah, mora ba ning gibit-bit daghan kay bag ni Imyat, pre? Kani, pre. Akin ay. Okay, butang na sa bag. Ang beer pre. Dili, ang sinugba. Bulabog yung bihit na niya. Ay, masala, inon sa na ko, be. Alam, miag yun aning bugnaw kay, pre. Ay, Ang beer pre. dili, ang sinugba, pre. Bugnaw kay, pre. Lami kay, pre. Ay. Pre, paselo ako, go, pre. Nagsabat na ka, pre, nga naigugman ka, pre. Ikaw gid pre kay TR mo ta ako pre gitinuod sa nimo kay. Niliply man. Ako masaya nga igrit lang ta ka. Nisugot mo po. Ana mo na problema sa mga DJ lagi ba? Dito ka gansiyon, pre. Ha? Dito ka Dito gansiyon. ko gansiyon ha. Ikaw, sa una, Domingo raman ka makagrit. Oh. Gansi. Kami kay matag hapon man. Gansi. Oh! Ay kabala ka. Ipatikat na kang ngalan. Si sorry kay pre. Si pasaylo lagi ko, pre. Pre ka bala ka, pre. Kaduan naman may. Waman nun minabotog na pulo. Wala duha ra gid pre. Doha ra gid doon namin. Wala na ribansan pre. Wala na kay nakaunaw na po ko, pre, nga murag. O siguro ka kay nagbira max pre naluya mga pre. Di pa na. Pa na ba yun? Na-realize na ko yung murag. Para Imo mo ginisimo do. aslam pre. Murag imo gini. Na-realize na ko mga. Pura mo ko ga lips to lips ani. Abi gyud na. Gusto mo nga mura mag-glips ni Buding Group. Sumana nga na, pre. Pre, pasaylo lagi ko, pre. Kung nga na manggaling, pre. So- Naguba na itong panag-amigo no nani ba? Awa Sige pre. lali, ay kabala ka, pre. Di Last na to, pre. Di na bina maulian ang laksi ni mong kilay pre. Pero, pre, kung nga na may naigugma ka, ayo, pag gansi yung kasi, pre, ano, nagpatilaw siya nako. Ta ikaw, gumagugma ka, gansi ka. Okay naman ko pre, pero sa balag magpatilaw sa glain, dili lang akong amigo pre. May insulto ka na pre. Amo ba? Wala Adi, sige. sugod ka rin, pre, di na ta amigo, pre. Pre, wala sige tugan pre. Ha? Wala. Wala sige nga gamay pre. Ha? Wala sige nga. Wala. Iyon na siya nga gilok daw. Gilo kang gigwa pre. So, tinood yun dahito nga nag-away mo sa mong amigo. Nalaksi ang yung kilay. Tanaw gani ako bigas mataw giburo tantod karon. No, masukuman ka. Nga ikaw magiging ginaghatag siyang number. Actually, nasuko galing ko, ha? Kaya ano yung magipanghatag akong number? Mo nang gituyo na ko to. Pero actually, umangin ako gi-feel. Umangay ko ni Balos og kiyo niya. Tinod. Ano masuko-suko man ka nga no, na-date relasyon. Wala pero Mao na. pero in love na kay ko sa imo. Ay, nako. Nagsabot na biyata na. Ang naka-insulto sa ako ato kay gipatol ka sa kong friend. Mo galing, kaya nasuko man po ko sa imo. Kagipanghatag ni mo akong number. So, si pagtuni mo sa ako, sa kabugaw ka. Wala Tayo mo pagtusan ko ng anak ko. Well, di. wala ko lukan nalingaw nga wa naman gud kay wa na kay itong Mas may man siya kay iyamang i-play ang akong request nga song. Tapos i-shout out ko niya, oh. Muna nakalami niya. Ano yan, kan si DJ atong rival. Muna. Yapil pa yun niya sa mga magpapa o grade. Ando di, hawa na lang siya manok. Asang papa itong barangay captain? Samang ka, uy. Nang pwede ba, Charmy nga,
ang iunta ka ba? Unsa? Na bisan tuod nang dili kay ka malipayon nga magkita pero bahala na basta bingon lang kag yes, happy na ko ana. Sa tinuod lang bitaw. Gimiwa pud biya ko nimo ay. Gimingan na pud kag dok-dok pod. So pasabot ba kanay mong dukduk na nanay sagol gugma? Kay kasagaraw man mga laki dagang gyud koy kaila. Dukduk lang walay feelings pero ikaw like gyud ka. Mga DJ raman tong walay feeling. Ay, easy. Pero tinuod gyud ka nga. Sumo ba? Kani akong gibati sa imo love nun siya. Dili na gini dok with love. Tadaw mi. Di ka nga pasakitan lang gyapon ko nimo. Wala siguro ko gipahimugso sa kalibutan nga tao mo pahilak sa usa ka babae. Samo kayo ka gipahilak ko nimo. Ayaw paghilak lagi. Gimingaw biya ko nimo ay lair gyud ang imong martilyo ay. Ipakatao ko sa kalibutan di ka balo mo pasakit kung di ko balo mo pala. Tanawa una hulog na din akong panty sa salog. Tanaw kay ako martilyo, Sharmi. Tanaw ko martilyo, Sharmi. Uy, Tanaw, Sharmi. Tanaw, Sharmi. Ang martilyo, Sharmi. Kadukduk ko na gin, Sharmi. Kadukduk ko na gin, o di na to lang ngayon ni. Idukduk na, Sharmi. Paspasin. Sharmi. Paspasin. Sharmi. Paspasin. Sharmi. Wag hinungdan ning dramaha may galaway hinungdan. Kaning dramaha makagumara ni sa reputasyon may gala sa home radio. Mga na raw to si manager na to nga. Dagan ba yung mga madre na to na minus? Ibali na sila. Pasayloag yun kay may mahigala. Ang amo lang na mga palitin na may biramax ha kung asa man. Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umabati ko sa aking batikoson. Oh, Pati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok. Kainibay. Kainibay. Kahit sa balita. Kahit sa kalingawan. O sa reaksyon ninyo be kung magkuha daw ka ng lisensya, driving course na lang daw. Teka muna, good morning. Teka muna, nanay nag-birthday karong adlaw. Nay nag-birthday karong adlaw. Isa. Siyempre, ang atong kauban, dati na tong kauban sa Pikas, team shutdown gihapon. O karon na birthday din niya karon. Sure ba kita ni December 10? Single pa gihapon ni siya. Tungod kay lain mo ni siya batasan ning tawhana gyud siguro mo nang or mingin ko sa iya, Brad, kumusangko kag 40 na gyud Brad. Pamayot na lang gyud Brad o matrona na lang gyud padalong Brad. Happy birthday Romel Alaba, also known as Master Poppy. Poppy, happy birthday! Happy birthday! Ano na ang naong ni Poppy? Mo na yung naong. O pa yung kita niya in person. Master Poppy! Happy birthday, do! Kanusta man taong ka, do? Sus, Ginoo ko, ang among kuan. Among tig-edit nga reklamador. Asa ang naong niya, ang naong? Nara. Ginoo ko, murag. Sus, Ginoo ko. Napay buhok na murag. Ito, Master Romel Alaba, Master Pops, happy birthday. Oga, birthday po karon ni Mary Hope Delfin Del Rosario. Happy birthday! Sa mga tanan, mga nag-birthday, happy birthday! Happy birthday to you! Good morning, Sir Arthur Byrne. Mo-overtake bisan double solid yellow lane. Correct! Kanan do ka yelo sa linya, wa mo kabalo, bawal gina mag-birthday ka na. Oh, kana magong yellow lane, mura na siya pader. So meaning, di ka pwede. Karon, in case nga kinala ni mo nga magdali, Sir Batuya nasa atubangan, kaya gusto ka nga mauna. Mo overtake ka. Oo, ana. Papap, ana lang. Ayun lang. Beep. Diya, kasagaran may tabo ang mga road rage. Correct. Or away sa kadalanan. Ana lang, ha? Ana lang, ana. Di ba? Paki-great happy birthday, Mary Grace Paragoso o Aldrin Ramentos diya sa Claveria.
ma'am. Salamat po. Good morning dia kang Raquel Lapot Aloro o kang Ruby Cristi Aquino. O, gagi pang shoutout nito mo mga bayan. Salamat. Sylvia Asis, good morning. Mary Ann Dakara, good morning. Judge Albarazin, good morning. Geraldine Joy Garcia, Permini siya. Top fan na good din siya. Nga, Salamat. The Great Permini sa Mandala Class 2020 Philippine Air Force. Uban nila ni Kukoy Babatido. Ana, ha? Morning hard Bernie ug hard Lito. Lingaw kay mi diri sa Zone 7 Patag. Salamat sir. Oh. Mani Bularon, naihukos-pukos ang kanang exam sa LTO. Hello. Tama. Di ta na mausap na daw na. Good morning, Regional Director sa Napolcom, Attorney Jerome Asuga. Gikan nila ni Jennifer Mendoza. O imo ang kauban nila kasi Bernie. Ako kung sangay. Ang tigloto da. Ngay, morning ni mo da, ngay. Kagwapo daw ni Master Pope, ingon ni Ma'am Joy Martinez. Asa nga side, ma'am? Asa nga angle, ma'am? Pakiklaro, Kato ma'am. nagtakilid, nagtalikod. Palihog mi, ma'am. Uy, tayo pa sa ang Agila Noble Sirs. No, good morning Noble Sirs. Ang Agila Shriners CDO chapter dunay Kids Connect, turnover of module capier, dispersal of tilapia fingerlings, Wow. og tree planting diya sa sitio Magayad, Tignapuluan, Cagayan de Oro karong December 12 Sabado. Good morning, noble sirs, most worshipful sirs, right worshipful sirs, very worshipful sirs, brethren, sisters, good morning ninyong tanan. Musta man kung makapila na? Ang May mga application form na? kuya, mga kuya. Ay, mga kuya. Sa Riverside, good morning ninyo. Kang Kuya Joel, good morning. Sige lang, pabuto. Oo. Kusog kay magpabuto. Pabuto, umudok-dok. Doha man na. Oo. Apil na siya, no? So, kanang, ang mga, sa patong na diya nga. Mayor, si Mayor sa Villanueva, good morning. See you later. Ma'am Jinky sa JB Pharma, good morning. Ang atuang exclusive distributor sa Biramax capsule. Hulaton lang nato ilang announcement kung kanus ipang apod-apod diya sa mga merkado o mga parmasya. Ang Biramax capsule. Correct. Ayan. Good morning ni tanan. Good morning. So good kato morning. mga pangitaasan mo ginakuan mapalit o mas dali raaw. Ha. Ay mo kabalaka tibok Mindanao ha among yan. Jan Alexa, good morning diya sa BJMP. Good morning yung tanan. Ling ko ikong Fuentes. Good morning Master Popi Pagminyo Nabi. Ada. Hala ka. No? Kapitan Gigi Go. Oh. Ay. No, si Kapitan. Good morning ninyo. Morning. Good morning. O happy anniversary kang bro Regan o sis Ching Abo. Happy anniversary ninyo. Gahi bitok-bitok. Salamat. Again kung namoy mga episode nga gusto ninyo tan-aon, nami sa YouTube, among YouTube channel Gahi ni Bay. Napon mi sa Spotify kung napon mo'y wala na dungga o gusto niyo nga kabulong og drive madunggan ninyo among mga episode Gahi ni Bay podcast. O syempre among Facebook page nga Gahi ni Bay. Daghang salamat sa iyong kanunayong pag-share o pag-like o pag-follow Uy na namo. pa, happy birthday. Sino pa? Ni former LTFRB Regional Director Manny Darimbang. Oy! Happy Boss! birthday, Boss Manny Darimbang. Ang kaloka-like ni Rico J. Puno. O siyempre, si Miss Candy. Yes. Hi, ma'am. Good morning. Morning. 15 days to go. Pasko na. Unya. 15 dias, 15 days na lang. Unya. Kung kamo na Christmas party, pasalamat mo na inyo. Kay ang uban, wag yung taon mga gala. O ang amo lang panghinaot nga hikalimti kami ayaw. Katong gusto mga tago mga Christmas package, naraman mi diri sa Belens. Salamat na ninyo ha. Kung kinsa man mo, dawat naman mi tanan, laras naman ta. Laras. Laras na. Tawa na may admin diri nga mo apit. Si Imyat na may admin na mo diri. Si Imyat na may admin na mo diri. Kanit po si Imyat murag na
Mura na takdan po. Sama na siya. Ah? Oh, sige, kay 7:59 na pagdali. Anda. I miss Philippines. I hope mo man na ang pandemic para makabakasyon ako pohon. Okay. Mag-help siya sa 7-month nga baby nga si Baby Madison. Oh. I want to help her and send some amount bisag gamay lang basta Oy, salamat kayo si Ma'am Joy Martinez man di ni. Mao ba? Oy, salamat, nag-email siya sa gahi ni Bay. Yes, ma'am. Oy, salamat Ma'am Joy. Ay pa namo nabasa. Okay, daghang kay salamat sa pagigubang kanamo hantod ug maapod sa samantang na sumang istasyon timanding ang katawan nga dunay gayo ug ligtong baruganan. May tampo kalampuan sa atong katiningban kini ayong sulugon sa kanginan Art Bonok Jr. O ginomdume! Eugene Sparsky Sr. pa! Love you! Nga ang bana nga gahe! Sa uban din nagyon! Muling O kini ang numero 1 sa baan kayo nga programa ang Gahe ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no